I'm Attorney Jose Lapid Jr. Ako yung proprietor ng Lapid Foods. Ito yung gumagawa ng Lapid's Freshly Popped Chicharon. Nag-umpisa ito noong 1988. Dati akong solicitor. Umalis na ako sa OSG. Noong 1988 din, naisip ko na magtayo ng sariling negosyo. Kasi noong pa man, nung nasa college ako, ang pangarap ko talaga ay, aside from being a professional, I want to engage myself in business. Dalawa ang namin, revenues from sale of chicharon. Meron kami nung retail. Ito yung mga outlet na nag-retail sa mga end consumers at saka yung corporate. Sa corporate muna, ang mga corporate clients namin, yung Jollibee, Mondinisin, Universal Rubida Corporation, at saka Sandwich. Sa Jollibee, alam niyo man yung palabok, di ba? Merong chicharon yun. Yung chicharon nun, nanggagaling sa amin. Nung pagtapos ako ng college, nagtinda ako sa Quinta Market. Ang mga magulang ko kasi, mga tindero-tindera ng baboy. Nag-take over ako, so naranasan ko magtinda ng chicharon for almost 2 years. Ang tinda namin baboy, merong on the side chicharon, yung mga tirang balat at saka taba. Ginagawang chicharon ng tatay ko. Tapos nakita ko, ako magnenegosyo, hindi yung baboy. Kasi pag nagtitinda ka ng baboy, nakaharap ka kinakailangan doon sa pwesto, hindi mo pwede pagkatiwala. Yung chicharon, nakita ko pwede na later on ang gagawa, mga tauhan mo na lang. Yan ang nakita kong magandang prospect na gawin ko negosyo.
Nagpapasalamat ako sa mga customers namin. Kilala na kami dito sa Chicharon. Kumbaga ang Lapid naging synonymous na sa Chicharon, ang Chicharon naging synonymous naman sa Lapid, di ba? Kilala kami doon sa Chicharon laman eh. Kumukha nung nakwento mo, yung tatay mo nga, paborito yung Chicharon laman. At pinagbibilin pa. Totoo yan. Ang dahilan nito, hindi naman sikreto eh, kasi yun yung katotohanan eh. Iba talaga ang chicharon laman namin. Una-una, sa quality control, pinipili talaga namin. Meron kami standard na pinapalo. Yung kapal ng taba, ganyan. Tapos, yung training ng mga cook namin, eh talagang rigid. Bago ka ma-assign sa pwesto na mag-pack ng chicharon, eh talagang kinakailangan magaling na ka na. Ang talagang sikreto ng chicharon laman namin, eh yung mantika. Kasi malakas nga kami sa chicharon laman, byproduct niyan, yung pork lard. Ang pork lard sa food technology, ano yan eh, yung taste enhancer. Kaya halos lahat ng mga produkto, ng mga meat, kinakailangan niya yung mataba. Kaya ang ginagamit talaga namin paalsa, yung pork lard. Kaya andun yung linamnam.
talaga. Sa business ko hindi, maging tapat ka lang sa customer mo. Hahanapin ka. Galing. Sige.